mahirap din kasi minsan. Matabog ko din po kayo. Eh, nung mahirap eh. Alam mo yun, yung hirap na yung tao. Tapos parang, husgahan ka. Mahirap yun, parang Minamaliit ka. Di porket nakikita nila na ganyan ka. kaya Parang nahihiya sila. Ah, grabe naman. sinisip yung asawa ko na ako Na pangasawa. Kaya mo kuya, yung mga ganyan, pinapasa Diyos na lang yan. Ang pinakamaganda na gawin sa kanila ay sampalin sila ng gawan mo pa rin sila ng kabutihan. Yun ang pinakamasakit na sampal sa kanila. Ganyan yung ginawa ko sa mga nangunghusga sa akin. So ayan po mga kabiyaya, at ito, babalikan ko po yung si Kuya. Ano bang pangalan nun? Nakalimutan ko. Yung hinihiling niya lang may pangunang upa lang daw siya sa mahahanap niya na paupahan para lang daw makasama yung mga anak niya pag natutulog sa gabi. Kasi kapag oras na ng gabi, dyan siya natutulog sa ilalim ng puno na yan. Yung puno na yan, dyan siya natutulog sa ilalim yan. Yung mga anak niya nandun sa binan, ha? wala siya dun. Nandiyan yan sa kabila. Tingnan mo nga. So pag sana nandyan, no? So ayan, baba po tayo. Pag-ikot natin. Tatawid ako ngayon dyan. Kaya ko yan. So yun po, puntahan na natin mga kuwela. Kuya, sakto nandito si Kuya. Yan si Kuya, oh. Kuya! Yan si Kuya, sakto. Buti nandito to. Yun, oh, si Kuya. Oh, parang tumaas dito, ah. Ha? Paabot nito tol, oh. Para makababa ako. Yan. Yan, dito ulit kami. Daming tubo, ah. Sino mo? Buti may ka na ngayon. May sapin-sapin ka na. Binigyan ako nila. Ano yan? Sir? Lulutuin mo ngayon? Sige. Panorin kita habang nililinis mo. Mamaya ba siya? Mamaya pa? Doon ako galing si Founding. Inutusan ako na siya eh. Saan ka galing? Sir Duro. Yung sandalo po ron. Tapos? Founding ng Matimo. Ng motor? Oo. Tapos anong ginagawa niyo doon? Doon sa Founding rito, masakyan. Okay. Ito lang gamit ni Kuya dito. Yun, may kanin. Wala pa ulam. Sakto. Kaya kamusta naman dito, Kuya? Ganito pa rin tayo. Wala tag dito. Wala pang biyayang dumarating. So yan si Kuya Ano ulit pangalan mo, nakalimutan ko? Johnny Cañete po. Johnny? Cañete po. Si Johnny, Kuya Johnny. Yan. So binalikan namin siya ulit dito para kahit paano siya po yung nakaraan na na-vlog ko na nananawagan na na kahit pangupa, paunang pangupa sa bahay para lang makasama niya yung mga anak niya. Kasi dito hindi niya nakakasama rito yung mga anak niya kasi bukod sa mauulanan delikado sa mga bata. So yan si Kuya Johnny. Saan ka mukhang dumi mo. Nag-alo po kami ron? Naghahalo. Naka-extra ka. Sir Duro yun, sandalo rin po. Bali naka-extra ka. Magkano sahod mo doon, Kuya? 400 lang. Helper. Baba lang, no? Grabe. Daming langgam dito, Kuya. Pag gabi siguro, sobrang lamok dito. Lamok sir. Wala kaing kulambo, no? Ano po yun? Siyempre, galak. Pag-ikot-ikot. Pero kung halimbawa bilan muna kita ng kulambo, pwede naman, no? Para may kulambo ka ba rito? Dapat pala nakabili akong kulambo. Minsan lang po, pag marami na lang po, hindi na kayo sa usok. Pero yan, yung sinabi ko sa'yo, gagawin ko yun. Wait, hintay-hintay lang. Tsaka pag magtanong-tanong ka rin ng maupahan. Yung mga halagang 3,000, kasya na siguro kayo dun. Meron yan, alam ko meron yan dyan sa mga dyan. Hanap ka, tapos pagbalik ko rito, sabihin mo sa akin. Tapos para pag may pera naman na ako, puntahan na natin, bayaran na natin.
Salamat po. Halimbawa na maanuhan ko na yun, makuhaan ko ng down tsaka deposit. Kayang-kaya mo na tuloy-tuloy yun. Isa lang po sir. Isa. Yun talaga mabigat lang no? Kasi halimbawa na 3,000 ang upa, may down yun tsaka deposit, bali 9,000 lahat yun. Yun ang mahirap talaga. Eh, kesa naman nandito si kuya, hindi niya kasama yung mga anak niya tuwing gabi. Dito tayo sa uling-uling. Uling-uling. Ano? Uling po kuminsan eh. Oo nga. Kaya binabalik-balikan kita kuya kasi bilib din ako sa'yo eh, yung sipag mo rin eh. Hirap lang talaga ng buhay natin ngayon talaga, no? Ano lang talaga eh. Big days lang talaga, no? Teka, pwedeng katulad sa iba dyan, puro masarap ang buhay, puro naman nakawalam. Tuloy lang. Pero ikaw kuya, minsan di mo pinasok yung mga Ang dami na gano'n tayo, ganito rin kalagayan nila sa akin. Tulad ko, puta, nangundap na raw sila. Nangundap na, dito rin sila sa kalagayan ko na to eh. Kalagayan itong parang inaano ka pa nila. Parang inaano ka pala, mang-hold up ka na lang kaysa ganyang kalagayan mo. Parang ganun ba? ganun nga sir. Pero hindi ko pagkain sa pamilya ko na gano'n. Tama yun, tama yun. Then may ano ako sa'yo, may tanong pala ako sa'yo. Diba ngayon ang mananalo na si Bongbong Marcos. Anong maano mo sa kanila na gusto mong mangyari na ipatupad nila? Na ayan, siguro alam ko na, trabaho, no? Ayan, Tulungan lang sa number 1, tulungan lang sa nang mahirap eh. na magkatrabaho. No, kasi itutusin, tayong mga Pilipino, kahit anong galing ng presidente natin, kung wala rin naman tayong pagtsatsaga sa sarili natin, kung hindi rin tayo nagsisikap, eh hindi rin hindi rin kaya tayong iunlad kung aasal lang tayo sa presidente natin. At kung tayo ay tamad, no, wala talagang mangyayari sa atin. Kaya kung ako sa inyo, huwag nyo lahat iasa, maging masipag kayo, maging matyaga, mahaba pasensya. Tingnan mo si kuya, Tagalan talaga. kahit nandito siya sa barong-barong niya na to, nagtsatsaga siya kasi ayun yung gumawa rin ng masama eh. Nagaraos lang araw-araw sa pamilya. Nakaraos lang araw-araw sa pamilya, no? Nagatas. Basta din araw-araw. Yan, sa mga kabiyaya ko dyan, sa mga kakwela, supporter, ako po yung nananawagan. Ako na po yung nananawagan din sa inyo na kung sakali man na may magpaabot ng tulong, eh, kontakin nyo lang po ako. Kasi kung ako lang po talaga rin ang tatanungin, eh, yung sinasahod ko rin kasi sa YouTube, eh, pinaghahati-hati ko lang. Tulad yan, yung bigas na binigay ko kay kuya, hinahati-hati ko lang kada sahod ko. Katsambahan lang talaga ako kasi may nag-i-sponsor ng pangayuda. Katon niyan, galing yan sa Boss Madam Angel. Pero ngayon, wala po talagang aasahan, no? Kulang pa po sa panggasolina, pangkain ko, sa pang-araw-araw, pagsustento ko sa mga, yan, kahit pa paano, nakakapagbigay ako sa lola ko. Ganun, pero hindi naman lahat. Yan, sa mga, sa mga nais po na, na tumulong kay Kuya Joby. Tama ba, Johnny? Johnny. Yan. Sa panimula lang daw na pagupa sa bahay nila. No? Alam mo, minsan naiisip ko, no, parang ang unfair din ng mundo. Kasi kung sino pa yung mga nagsisipag, sila palagi yung parang kinakapos. No? Ito, naisipin mo yung mga magsasaka. Sila yung nagsasaka, pero sila yung hirap. Sa kanila nanggagaling yung pagkain ng mga mayayaman, pero sila yung hirap, no? Katulad mo ngayon yan, nagtitinda ka ng mga gulay-gulay. Sa akin po lahat, basta liga lang. Kasi hindi tayo umaabot sa gagawa tayo ng masama para lang sa Pagkain mo sa pamilya mo. yan yung mahirap no? Yung gagawa ka ng masama, o kaya mga hamak ka ng tao, tapos ipapakain mo lang din sa pamilya mo yung kita mo. Wala din, diba? Marami po rito sa ligaya. Pero dito talaga sa C6. Hindi ko naman po nilalahat kasi ako, tubong tagig po ako.
alam na alam ko po yung mga karakas ng mga nandito. Pero hindi ko yun nilalahat, no, baka may masaktan. Minsan, pag dami lang ako rito, kung doon ako natutulog sa, dami ng tigre. Maalis lang ako. Saan? Yan po, sa kabila. Marami ng ano? Yan po. Grabe naman yun. Marami daw, ano daw. Yan. Wala, tumatalikod na po yun. Dahil mahirap na anak. May anak din. May mga nang-hold up, may mga nang snatch. Oo, dami rin. Tapos ang ginagawa mo, Maalis yung maalis ka na lang. Mahirap na po, open lang ano natin, baka Oo. Kailangan mo makisama eh, no? Kahit na gustuin mo naman tumulong, eh wala. kasi na lang po yung tulugan natin. Alam mo kuya, tutusin, kadalasan namin natutulungan mga matatanda na, mga bata. Alam mo, sobrang naawa talaga, sorry pero sobrang naawa talaga ako sa kalagayan mo. Wala lang talaga akong magawa. Hindi, promise, naawa talaga ako. Kaya, yan, si Tito Stick, lagi kong naanuhan na sana may dumating na biyaya sa atin. Mahanapan natin ng maupahan yun si kuya. Kasi ang hirap nun. Kato niya, si Tito Stick, may anak yan. May 3 anak niyan. Katod ikaw, may anak ka. Ang hirap nung wala sa ano mo eh. Sa tabi mo yung mga anak mo eh. Si Tito Slick nga, maano lang yung mga anak niyan, hindi niya lang makita sa isang gabi. Nagkukumahog na yan. Nalulungkot na yan. Paano pa, diba? Ang hirap ng ganitong kalagayan. Ako, wala pa akong anak. Pero ramdam ko yung ganyan eh. Kasi nakikita ko sa mga, sa tito ko, sa mga kumarkada ko, kung ano yung hirap ng wala sa tabi yung mga mahal nila sa buhay. Kaya sabi ko talaga, may dumating lang na biyaya, ikaw talaga unahin ko kaagad. Talagang pupuntang kita rito, maghanap tayo maupahan mo. Oh, kaya tiis lang, hayaan mo. Sabi ko sa'yo, tsaga-tsaga lang. Pag tong sumahod ako at may matira sa akin na kayang-kaya ko dun sa pang-upa. Kasi nasa 9,000 po ang kailangan eh. Kasi down tsaka deposit. Eh sabi naman ni Kuya Johnny, kapag nagawa ko yon siya na daw magtutuloy. Kayang-kaya niya naman na daw kasi masipag naman to. Nangangalakal. Asan pala yung kariton mo? Alam mo siya, mamaya maghakot ko na kung kaya nga lang ko te. Hakot ko ko ng basura dyan. Bali, pagtapos mo mag-construction, Ngayon lang po ko ng contraction na, pinag-extra ko na ako sir. bali, halimbawa, pagtapos mo mag-uling, mga lakal, nag-aakot-akot ka naman ng basura. Natawag ko nila ako. Kuha ng pagkain kambing, dito rin po sa tapat. Magkano bayad sa'yo sa pag-akot? Sandalan ko, minsan tatlong balik ng kariton. Basura. 100 lang, 100 pesos lang. Pero importante, siguro ko yan, no, hindi mo napapabayaan mga anak mo, no? Hindi sila nagugutuman, ganun. Kasi sa akin, basta musikas ka, o ganyan ko lang matira sa akin. Yung asawa mo nandun din, Masabihan ako. yung sabihin mo, bali dun muna sila kasi hindi kayo kasya. Medyo matapupri ko yung mga. Kaya hindi Kaya hindi rin kayo magkasundo. Yun ang mahirap din kasi minsan. matapupri ko. Yun ang mahirap eh. Alam mo yun, yung hirap na yung tao. Tapos parang husgahan ka. Parang Minamaliit ka. Hindi porket nakikita nila na ganyan ka. kaya Parang nahihiya sila. Grabe naman. Sinisip yung asawa ko na ako Na pangasawa. Kaya mo kuya, yung mga ganyan, pinapasa Diyos na lang yan. Ang pinakamaganda na gawin sa kanila ay sampalin sila ng gawan mo pa rin sila ng kabutihan. Yun ang pinakamasakit na sampal sa kanila. Ganyan yung ginawa ko sa mga nangunghusga sa akin. Hindi ko sila pinapakitaan ng pangit. Hinahayaan ko lang sila. Marami po rin tao na punta. Ang naging sampal sa kanila, nung inuhusgahan nila ako, tuloy-tuloy yung blessing sa akin. Kaya ipulubi na. Grabe naman. Kaya mo kuya, makakaano ka rin ha. Tiyaga lang tayo. Tiwala ka lang. Kung tiwala ka lang sa akin, promise. Oo. Ito, may paabot na pera si Ate Del. Yan, tas ako din, magbibigay din ako. Salamat sir. Para may pang ka, dagdag ka. Yan. Wait lang, mukhang wala na. Mukhang asan na yung mga barya dito. Baka wala kasi. Ha?
Wala ka. Kaya hindi, okay lang yan. Kami kahit pa paano ano naman kami, survive. Nakapag-survive naman kami. Eh kayo dito, kapag wala ding mga kato niya, yung ayuda, di ba? Hirap sa malaking bagay din yan eh. Malaking tulong po yan, sir. Ito po, sir, minsan. Ay marunong ka pala, pwede pala kitang kunin. Kasi may ganito, ha? May pabahay project ako sa Pulo. Alam mo naman siguro yun. May bike ka naman siguro, wala pa. Kay sir po yan, sundalo. Hinaram mo lang. Kasi ano doon, upahan ano kita. Ikaw yung papagibahin ko ng bahay. Tapos upahan na lang kita, no? Sige, kapag napadala na yung pera doon, ha? Para may trabaho ka. Kahit pa paano, mga 3 days man lang doon, di ba? Malaking bagay na yun. Bagay na po siya. Magigiba-giba lang tayo, magkasama tayo doon. Tsaka may halaga yung pala, magpapagupit tayong dalawa. Nakita ko kasi buhok mo nga haba na eh. Oo, sir. Pagupit tayo ha. Pagbalik ko rito ha, puntahan kita rito pag may pera ako ha. Salamat po, sir. Tapos, kanina, hinanap ka namin dun sa kabila, wala ka. Yung pala, may nextrahan ka. Galing. Yun na lang. So yan, mga kakakwela, mga kabiyaya, sana may tumulong eh kuya. Ilang taong ka na ulit yan? 37, yan, bata pa rin pala naman pala. Eh nga lang, anong gagawin natin kung kahit bata, eh kung walang panimula sa, alam mo, sa mga pangpuhunan, eh wala rin, hindi rin natin kakayanin kasi danas ko yan. Mga panahon na nagtitinda ako ng kutsinta, pichi. Wala akong puhunan, bali pang third hand ako, pang pangatlong kamay. Yung gumawa, binenta dun sa isa, tapos kinuha ko pa. Kaya ako konti lang yung tubo kasi wala akong puhunan eh. Oo, mahirap talaga pang walang pangpuhunan. So hanggang dito na lang to. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless sa lahat ng nanonood sa aking mga video. Maraming salamat sa suporta nyo. At sana may tumulong kay Kuya Johnny sa panimula niya sa paupahan para makasama niya na yung mga kanyang anak tuwing gabi. Kasi hindi niya nga nakasama. Minsan niya lang makita din kasi nga hindi sila magkasya dito. Tsaka hindi safe nga dito. Yan, maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless.